Hello guys, hello vlog. Muli guys, andito na naman ganyan guys. Ang tingnan mo yung ilong ko o nasugatan sa kakaiyak ko kanina. Nako, ewan ko. Ngayon guys, ito ipapakita ko sa inyo yung evacuees namin doon sa Malik Ilawod guys. Andun sila lahat, ang lahat na nandito sa video guys, mga evacuees to, mga ibig sabihin yung mga bahay nila, yung inano ba ng tubig na hindi na pwedeng tirhan. Kasi kumbaga malalim na ang tubig, kaya nagsipaglikas na sila guys sa barangay hall. Ito guys, ipapakita ko sa iyo guys, marami sila doon. Saglit muna, pinahirapan niyo ako kanina sa kakaiyak ko. Nasugatan tuloy ang akin ilong sa kakapunas ko, nakailang tissue ba naman ako. Hey guys, at the moment we're here at Barangay Hall Evacuation Center. At ang daming evacuate. The best kong talaga. Dinadulaon, siya lalong hinanaan, ilang sa pagkatawa. Di na sa pagiging generals, kanyang pinamalaan. Siya'y napapabingo tuwing gabi at minsan kami nanalo. Salamat sa blessings mo, may pambigas na at may ulam pa. Marami na siyang natulungan, di lang sa pera, pati sa advice at pagpapatawa. Lahat ay naging masaya nang makilala siya, dahil siya'y biyayang talaga. Oh, Visayan JC, the best kong talaga. Sadyang masayahin, baliw ka talaga. Kami tuwang-tuwa sa mga jokes niya. Talbog ang lungkot mo pag siya'y kausap mo. Siguradong mapaihik ka sa panty mo. Oh, Visayan JC, the best kang talaga. Di ko maalala kailan wala kang nang walang pakialam, kundi sa'yo lamang. As in, pagdaan natin buhay, di ko naisip ano yung gagawin. Di ko naisip na di natin magagawa. Dahil di mo ko iniwan, sa'yo ikot mundo ko. Isasayang araw na hanap ko, pero dahil di ako natakot, mahal ko ang buhay, maligaya ako. Kasama ka, Ayun guys, iba nakita nyo, ganun guys, sa pagtulog nila guys, ano yun sila, latagan sila dun lahat, kasi maano naman yun, kumbaga mag-isang pamilya doon sa kabila, tapos isang pamilya doon naman sa kabila, kumbaga doon din sila natutulog, doon sila lahat, kasi hindi nga sila ngayon guys makakababa ngayon, doon lang sila lahat, kaya nakita nyo, puro charge sila, charge saka cellphone kasi mahaba, malalim pa rin ang tubig hanggang ngayon, kaya hanggang simula nang nag-evacuate sila doon, doon lang sila. Kumbaga pinapakain sila ng barangay kapitan natin, yung gobyerno. Inaano sila, yung pinapakain sila lahat, yung tapos may nagdo-donate, ganun. Mga ibang politiko na punta doon tapos nagdo-donate sa kanila, yun ipapakain sa kanila. Basta doon lang sila, safe lang sila. Ang bahay nila, iniwanan nila at nandun sila. Kaya guys, nakita mo na guys, ganun pa rin. Hanggang ngayon, malalim, wala, hindi daw na bumababa ang tubig, ganun pa rin, kung ano kahapon, ganun pa rin.
Kaya sana ipag-pray natin guys na wala ng ulan na dadagdag kasi pag umulan na naman sa second district o kaya dun sa first district dagdag tubig na naman, kaya sana okay na yung gano'n kasi basta uminit lang bababa na ang tubig. Kaya guys, muli ito si Visayan Daisy, natutuwa sa update ngayon ni Made in China. I-subscribe nyo rin guys si Made in China kasi tinuturuan ko sa guys kung paano mag-vlog kasi nahihiya pa siya, pero sinasabi ko sa kanya na pag artista ka na ni YouTube wala ka nang hiya kagaya ko guys. Tingnan si Visayan Daisy, wala nang hiya. Kaya muli ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabi, babu, at ang mga iba quiz dyan, ingat kayo lagi, babu.